Okay mga tupay, may huli na naman si pare. Ang laki. Ang laki pare. Ang laki mga tupay. Malaking dalag mga tupay oh. Oh. Malaghati. Hindi ko na na-videoan mga tupay. Paghila ko kasi ako yun. Ako yung naghatak mga tupay. Bilisan ko mga tupay paghatak dahil paghatak yan. kukunti lang yung ano mga tupay oh. Maliit Nakasabit lang kasi sima natin oh. Oh, maliit lang yung diba? sima mga tupay kaya kasi lahat ito makukuha niya maliit malaki. Oo. Kaya hinata ko na mga tupay, hindi ko na binidyoan. Yan, ang laki mga tupay oh. Oh. Malaki oh. Ayos ba? Ayos ba daddy? Ayos na ayos. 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 Oh. Ang laki mga tupay, dalag. Oh. Grabe. Ito pala yung mga huli dito sa Ilog Pasig mga tupay. Natumba. Oh, dalag niya ang manguhuli ngayon dito mga tupay sa Ilog. Ha? Ilog Pasig. Alright mga tupay. Okay. Okay. Thank you Lord, thank you Lord. May pangulam na si Daddy. May pangulam na matanda. Ito ni Inang to. Oo? Dalag ni Inang to. Ito malaki talaga mga tupay oh. Mahigit sa isang dangkal yung haba. Oh, may isang dangkal. Oh, dalawang dangkal. Malaki na mga tupay. Tsaga lang. Oh, yun. Arroyo to ah. Arroyo. Oh, hindi to tilapia mga tupay oh, arroyo. Oy, si Presidente Arroyo. Gloria Arroyo. Gloria Arroyo. Si Gloria. Hindi lang pala tilapia dito mga tupay mahuli sa Ilog Pasig mga tupay. Mayroon din palang arroyo. Meron talaga. Oh, malaki. 5 fingers na yan tadi. Siyempre. Oh, malaki oh. Okay lang ako. Galaw lang galaw. Oh. Yan, yun oh, nasa back na. Nasa mabuting kalagayan na siya. Pagkain eh. Yun, nakahuli na kami mga katupay. Mayroon ng trim gory. Tapos mayroon na ring dalag. Uy, lakas ng alo ng ano, dumaan na bangka. Basta. Pare, nabasa ka pare. Ang lakas ng alon. Si pare nabasa. Natikman mo yung tubig sa Pasig. Nagila mo si pare. Hila mo dumaan yung ano pa mga tupay bangka na matulin. Ang laki ng alon. Nabulabog yung mga tilapia. Oh, lakas ng alon. Laki pa naman bangka nung dumaan eh. Ha? Kaya nga, laki ng alon. Alright mga tupay, may huli na kami mga katupay. Salamat sa Diyos. Kala namin masiro na kami mga tupay dahil wala naman hangingayan kanina mga tupay. Buti nakahuli na rin. Rimduri, saka may dalag at may arroyo at may tilapia na rin mga tupay. Okay. Okay mga tupay, may huli na naman si pare. Ang laki. Ang laki pare. Ang laki. Ang laki mga tupay oh, dalag pa rin. Pare, ang laki mga tupay, dalag oh. Woohoo. Ang laki. Ayos, ayos. Walang ano. Ayos ang buto-buto. Dalag lang dito. Okay, si pare yung nakahuli. Ang laki oh. Lunok. Ha? Lunok. Lunok, hindi talaga magawala pare. Ito pare oh. Pangsungkit pare. Pare. Gunting? Oh, yun. Sige. Yun, gamitan ng anong mga tupay kasi mahirap tanggalin yung Lunok. yung nalulunok. Talaga yan. Pasuyo nga yan, pre. Slice. Oh.
Tupay oh. Ay, buka mo lang. Dalag. Tusok mo sa loob yan, tapos saka may buka. Oh, yan. Saan na? Lunok. Ay, nasa loob talaga. Kaya? Tayo. Ayan. Yun. Haha. Panis. Haha, panis. Aking ka ngayon. Uy, lumabas. Uy. Lalo, ay, kumapang na. Sa ilalim. Tara, buntot. Ay, nyok. Bitin. Ako, nasa ilalim. Aba to. Buka ka na ano, basahan. Nasa ilalim pa mga tupay. Basahan ko ni mo. Yan. Ang ulo. Ang ulo. Hindi mahawakan eh. Yun. Tatakbo eh. Yung basahan mo. Yan. Yung usang ipitin mo. Sa ilalim pa ng batuan. Ay, balik. Yan. Dito. Dito. Ay, baka masugat ka. Ang espada eh. Oo. Sige. Huwag yan. Hindi, doon tayo. Dito. Baka maulit pa. Oh, gumagalaw-galaw talaga. Yan. Oh, da. Gigil si Daddy. Talaga ako. Patungan para di makawala. Kasi malaki mga tupay. Yun oh. Ayan, nasa magandang kalagayan na siya. Alright. Napagpa ako ah. Nagulat din ako doon ah. Nang mabali yung payong. Buti doon siya napakan. Dalag na naman. Nagati. Dalag na naman mga katupay. Oh, dalag na naman. Dalag na naman. Bahay, dalag na naman mga katupay. Puro talaghati na lang ginawa natin. Okay lang. Okay, dalag na naman. Nadagdagan ang aming dalag. Oh. Hindi talaga mabasa-basa matanggal pare. Nagpalit na ako ng taga eh. Palit ka na? Saan ba yung pagtanggal natin dito? Nawala dito pare ah. Dito yun ah. Tanggal na. Tanggal na? Ayan. Mga tupay. Ayan oh. Laki mga tupay oh. Oh ha. Okay. Oh. Yeah. Ayos. Oh. Di na nagagalaw ang tilapia. Napagod na. Napagod ang tilapia mga tupay. Okay. Ulam na yan. Marami na kayong huli. Oh. Dami ng huli. Yun mga katupay. Nakahuli na naman ako ng dalag mga katupay. Hindi ko na nabidyoan mga katupay. Ako yung ako yung naghatak mga katupay. Oh. Galing mo na. Oh. Unti ka na rin oh, no? Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Kaya nga hindi ko na binitawan talaga. Oh, hinatak ko na lang talaga kasi. Bumaw sa ngipin. Bay baba mo. Okay. Bumaon sa ngipin. Ayan oh, munti ka na talaga. Munti ka na. Oh, hi, dalag na naman mga katulad. Dalaghati. Dalaghati. Ang laki. Alright mga katupay. Marunong na ako mamingwit. Pwede na pakawalan. Pwede na.